Hi guys, welcome back to my channel. And today guys, mag-shovel naman tayo guys. Dahil may storm kagabi guys. Grabe ang look like 5 inches. Nag-shovel na ako kanina guys. And then, ngayon ko lang na videohan guys. So ito guys oh. Pakita ko sa inyo guys. Tingnan nyo ang sasakyan. Ang dami snow. Yan. Yan o, nag-shovel ko kanina pero hindi pa natapos. Yan. Look at that, is so thick. 5 inches ane. Look at you. Look at what you're doing, you. You roll to the snow there. Ooh. Look at that snow. Oh my goodness. Ito ang aking na-shovel kanina. At saka nag-resting pa ako. Ayan. Okay, mag-shovel na to.
Okay guys, tapos na kami pag-shovel guys. Sa wakas, natapos na rin guys. So ito guys, oh, pakita ko sa inyo guys. Yan guys. Yan, tapos na. Grabe, ang parang 6 inches. Ang tagal na tapos. Gisingot yung pag ayaw pag-shovel. Pero good for exercise. Bilang exercise na lang to pag-shovel. Yan guys, oh. Yan, linis na. Buti na lang mga higala, ang sidewalk is sisyago sa aming neighbor doon. Mayroon silang machine. So, madali lang. So, ito oh, icy dito mga higala. Yan. Grabe ang ice to mga higala. And saka slippery dito. Lalagyan natin ng ito, con ang ating ilalagay dito. Yan. So, lagyan natin ng con para for safety first. Para mayroong lumalaka dito. So, ready na sila sa paglakad dito dahil ang slippery kasi delikado ma-slide. So yan. So yan o, grabe ang tambak ng snow. Yan ang tambak ng snow. Whew. Hanggang ngayon nagsusnow pa. Kagabi grabe ang heavy ng snow kagabi. Nag-ulan ng snow. Ito na lang ang stick sa snow sa branches, maliit na lang. O kanina grabe ang thick ng snow dito sa mga tanim ko. Yan. Yan o. See, tingnan nyo, nagsusnow pa rin. Yan. Mayroon pa rin snow. Baka tomorrow na naman mag-shovel naman. Ay mga higala, ipakita ko dito sa aming bakuran mga higala. Ito oh. Grabe oh. Ang snow. Ayan. Mayroon pang mga ibon doon oh. Ayan. Naglalaro sila. Sometimes ang dami nila. Grabe. Itom lang sa mga punong kahoy. Yan. Ito oh. Ang snow. Ito, wala pa namin melting dito. Yan. Not see me, the bird. Bird! Look at this here. Puting puti. Ayan. Tingnan nyo doon. Oh. Tingnan nyo ang mga tanim ko dito. Oh, grabe. Gandang tingnan. Nag-stick ng snow. Tarilings pa oh. Yan oh. Yun. At saka si RG kanina ang aking anak is late 2 hours dahil ang kapal ng snow dito. Yan. Oh, parang ice cream oh. Parang ice cream. Halo-halo. Yan. Grabe. Oh, tingnan nyo ang mga tanim ko. Mga maliit na kahoy. Oh my gulay. Ang aking garden na guba na. Yan. Tingnan yung garden ko. Nalosno na. Ayan. Grabe ang snow kagabi. Oops. Tingnan nyo. Yan, nagsusnow pa rin doon. Oh, tingnan nyo ang ato po. Wow, so nice ha. Nagka-cover siya sa roof.
Yan. Ay, magsulat tayo dito. There is, wow, Pinay. Ha, not pet. Oh my golay. It's not pet. Dito na lang maglagay tayo. Okay. Yan. Pinoy in USA. Yan. At lagay natin dito ang ating channel. Oh. Ayan. Jen Higala. Okay mga higala, that's it for today's video mga higala. I hope you enjoy it and don't forget to like, share, and subscribe. And see you next time. Bye-bye. Peace.